Sa isang privileged speech, ibinulgar ni House Majority Leader Rolando Andayang ilang insertion sa 2018 budget na nakalusot daw dahil sa pagmamadali ng nakaraang liderato ng Kamara na ipasa ang budget. Ito ang sinisi niya sa pinupunang insertion sa Senador Panfilo Lacson sa 2019 budget na ipinasa ng Kamara sa Senado. Eh mabuti na lang ho kung napunta ron sa mga lugar na nangangailangan. Sa Bulacan, sa Pampanga, sa Pangasinan, sa Metro Manila. Pero pagtingnan natin, hindi pala ron napunta. Napunta lang itong mga fraud control na to sa mga distrito na hindi naman humihingi ng fraud control. I'll be very specific. I'll go down to the details. Huwag na tayo paligoy-ligoy pa. Sasabihin ko na anong distrito. Katabi ko naman yung dalawa eh. Sa second district ng Sorsogon at sa distrito ng Catanduanes. Dagdag ni Andaya, sa ikalawang distrito ng Sorsogon, hindi bababa sa 30 infrastructure projects ngayong 2018 ang hawak daw ng nag-iisang contractor na sole proprietorship. Yan yung lahat ng mga projects sa Sorsogon. Yang mga bilog na yan, lahat yan isang contractor lang. 30 project, isang contractor lang. Yan ang nangyayari pag minamadali mo ang budget. Hindi mo nakikita na hindi pa pala pinapasa yung budget, eh kinarni na. And to think tayo yung inaakusahan ng pork barrel. Ipinagtanggol din ni Andaya ang kasalukuyang liderato ng Kamara sa akusasyong pinakamalaki ang nakuhang alokasyon sa 2019 budget ng distrito ng mga kaalyado ni Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Matatanda ang sinabi ni Lacson na naglaan ang liderato ng Kamara ng tig 60 million pesos para sa mga proyekto ng mga kongresista. Meron din daw nakakuha na isang congresswoman ng 2.4 billion pesos at isang congressman na may 1.9 billion pesos. Hindi pinangalanan ni Lacson ang mga ito pero ayon kay Andaya, siya at si Speaker Arroyo ang tinutukoy ng senador. Pero sabi ni Andaya, Madam Speaker, nothing can be further from the truth. Let us all remember that when the NEP or the budget was submitted to us, it was done under the previous leadership of the House. Magugunitang may 4 buwan na ang lumipas ng mapalitan ng liderato ng Kamara. Hindi rin daw totoo ang sinasabi ni Budget Secretary Benjamin Jokno na makasasama sa ekonomiya ang isang reenacted budget. Bukas sa harap si Jokno sa mga kongresista para sa question hour sa plenaryo ng Kamara. Nanindigan ang kalihim na wala raw insertion sa panukalang 2019 budget. Pero nang tanungin kung ibig bang sabihin ito ay hindi pork barrel ang ipinasok na proyekto ng mga kongresista. Hindi ko sinabing hindi pork, but that's their prerogative, no? Pwede magpalit ang Kongreso, ang House. Ang role naman ng Senado is to propose amendment or to concur with a bill as prepared by them. Nagiging pork kung nakikialam sila sa implementation ng project. Sabi rin ni Jokno, hindi sila kinonsulta ng Kamara nang maglaan ang mga kongresista ng pondo para sa kanilang mga distrito gaya raw ng naunang sinabi ni Andaya. Tresya Zafra, Nakatutok, 24 Oras. Ayon sa tagapagsalita ni Pangulong Duterte na si Atty. Salvador Panelo, ipauubaya na nila sa Kongreso ang pagtukoy kung may irregularidad sa panukalang budget ng gobyerno para sa susunod na 2019. Inihintay din na nila ang paliwanag ni House Speaker Arroyo at ng iba pa kaugnay sa umano'y bilyong-bilyong pisong budget insertion, kung tawagin. Hahayaan na rin daw nila si Secretary Diokno na makipag-ugnayan sa Kongreso.